So, simulan na natin. First time ko uminom ng ganito. Fresh egg. Paano ba? Parang balot? Hindi, baka matapon. Bulot, buksan mo ng malaki. Kailangan Hindi matatapon. malaki? Hindi malalaglag yan. Ano? Okay, konti pa. Ano na siya? Hindi yan tatapon. Natapon na nga eh. Hindi. Iinumin ko tong fresh native egg. Ba't na isipan namin i-challenge? Huwag kang iinom ng tubig ha. Hindi ko alam. Trip lang namin. Oh Lord. Sana mainom ko. Baka masuka. Tayo ng 1,000. Mayroon pa sa loob. Sige! Yung puti-puti. Baka mainom. Hindi. Kailangan mabana ka na. Kasi kaya hindi uminom na si husband kasi dalawang try na siya eh. Hindi na challenge sa akin challenge. Kasi first time ko uminom ng fresh egg. Kaya na